guys, yes, good afternoon sa inyong lahat mga guys. Ngayon magluluto po ako ng bangus, okay? Panoorin nyo natin. Here we go. Ito na. Ay, ito. Yan mga guys, oh. Yan. May ito ng bangus. Ay, pakita ko pa. Yun ang bangus. Isasalin ko yan sa nagbabaga na doon sa nagbabaga. Okay? Amazing talaga. Napakasarap ng bangus. Okay? Guys, yan, no? Yun, no? So, kukunin ko ng bangus. Napaka-amazing ng bangus. Yan. Lagay ko na dito. Wow. Napaka-delicious. Yan guys, no? Later, meron pa akong soy sauce dito. Okay, na ginawa ito. Yun, guys. Sit back and relax. Enjoy that show. Mas go on. Masarap to, mga guys. Yeah. Ito na guys. Here we go. Wow, mapa-amaze na talaga kayo dito. Wow. Tingnan ko pa. Yun. Yan, ilalagay ko pa. Napakasarap. Wow. Mamayang konti guys, maluluto na yan. Halika dito, kapitan. Mapakita natin. To see here. Amuyin ko. Amazing. Yun, no? Halika dito, kapitan mo ako. Papakita natin. Palo dito sakit. Palo. Eh, samahan mo ako. Kitang-kita to. May soy sauce. Ilalagay ko pa. Ayun. Yan guys, oh. Napakasarap. Delicious talaga. Amazing. Kung nakikita nyo. Kulang na lang nito. Kanin na. Mamaya, sibugan na. Ito. Tingnan natin. Naluluto na. Follow ka dito. Titan mo ako, Mr. Cameraman. Ouch. Ali ka dito. Huwag mo ako iiwan. Tingnan natin. Iiwan ko. Yes.
napakasarap ng bangus. Pati aso, pakita mo yung aso. Dita ka dito. Yun. Maamis. Pati aso. Nasasarapan. Wow. Clip. Pakita mo sa cameraman. Yun, guys. Sit back and relax. Show must go on. Yan guys, no? Titingnan natin kung naluluto na yung sinaing ko yung nabangoso eh. Kukuha ko ng lalagyan. Okay, ito. Malaking plate. So, lalagay ko muna dito ang plate. Titingnan natin kung naluluto na ba. Ali. Hop. Tingnan natin, ho. So, ito na. Lapitan mo ako. Yan, guys. Itong ebidensya. Oh. Wow, amazing. Oh. Yun. Huh? Ito, amazing talaga. Wow. So, dito guys, no? Meron pang dalawa dito. Namis. Tingnan natin, babalikan ko pa. Ang bango-bango. Tingnan natin dito, dito. Hindi pa to luto. Kulang talaga yan. Hop. Yan. Mamayang konti. Relax. So, mamayang konti. Gano'n na kami. Hello guys. It's Miss DJ March Barrios. Okay? Para hindi kayo mahuli sa mga videos ko. Okay? Sa mga funnies, mga vlogs. Please subscribe my YouTube channel. Paki-share and likes. Okay? Please subscribe my YouTube channel on YouTube. Please like my page DJ March Barrios on Facebook page. Follow me in Instagram, pati Twitter. See you guys.